Oh, naman mo. Wala man Coffee. Coffee. Coffee time. Hapon na dito sa Bicol. Ayan. Kaman. Pahingi. Kuha ka chinilas. Kuha ka dito chinilas. Ay, pangit ho. Kuha ka chinilas. Dali, come on. Kuha ka na chinilas. Kuha ka chinilas. Ano ka nakuha ka sa bakos lagi? Guys, ay man sa bakos. Say hi. Nga para sa bakos. Wala pa dali. Coffee time. Dito sa Bicol. Masulod mo dali sa lod. Nandito ako ngayon sa aking Malikod kapatid. mo dali sa dali. Sa bahay ng aking kapatid. Nagbisita. Sa iba, kubo lang yan. Pero sa amin, bahay na yan. Bahay na. Zero mo dali. I don't know where to send. Kape! Kakak. Alam mo yung nag-iimod liwat ho. Hi! Magandang hapon. Buwan ayam, agawang kasan ayam ha. Kanang babang. Say hi. Say hi. Hi. Say hi, Jam. Hi. Hello po. Kape. Thank you sa for mga viewers. Hi. Bye-bye. Jadi o, tagan tayo ko tobe. Jadi o. Madilim na, madilim na. Madilim na. Minum ka sa gurang. Kay ano? Nagisararaway ka mo pag-inom. Pag main naman sa'yo, urupod na. Andito ka niyo sa rumpon. Magkaramanghol talaga. Hi, thank you so much for 9 million viewers. Thank you so much. Salamat po sa inyo, sa mga nanonood. Salamat, thank you so much. Dito kami sa Bicol, buhay probinsyana sa Bicol. Say hi, baby. Doon na kay may trabaho ako. Opo. Pagulat ka, kailangan mo buto. Ay.
Kaya naman yun, nasa atin yun. Ito yan. Tuntungan nun. Yung bravo. Bakit yung picture? May naman bila. Trabaho si Bimbol na? Ha? Trabaho na si Bimbol? Ambot di ka rin. Ay, maoda. Hindi yung kaya. Ayaw. Ay, daw, busad na. Oh, may ilaw na. May ilaw na. Ano pa? Nais kong madaman mo. Nasudan niyo. Masuli ako puso. Wala tagit pila si Dorin yung pakakaw. Wala atay. Sabi ko bakit pila? Bali alanganin na. Thank you so much for the thumbs up. Salamat po. Thank you so much for the thumbs up. Thank you so much. Nais kong malaman mo, naging bahagi ka ng buhay ko. What you want? I wanna hate. Can you give thumbs up? Thank you so much. Ang dami nanood, pero walang nag-thumbs up. You can join. Di maamin ang damdamin na ngayon wala ka na sa aking piling. Naran, magayon na merienda. Ano daw? Dapat ang mga ngipin. Makan niya ako sa aga kay may perpetual ako. Kaya nabatugan ko dito sa Baklaran. Nagbakal ako sin naman perpetual booklet. Eh, oo. Ito sa aga. Di arap ko baga. Pero pagtapos dito ko sa Baklaran tapuson ang last 9 Sa buong Manila. Oo. Ako mapamanila ako sa may February or thank you so much for the thumbs up. Thank you so much. Thank you so much. Thank you. Ay, nag-ngirit na lang si Lucky na si si Lucky na para tayo sa din. Salamat sa pa-thumbs up. Thank you so ngirit to. Sa Manila, dito ako man. Nadumduman ko pa nito sa hiling ko lang baga. Simple lang baga hiling ko. Ha? Natupad ba? Sabi ko. Ako ang pangarap ko, di matutupad. Akay man. Hindi ako nakasinuba. Tata! Hi! Hello! One day, one day, one day, one day, one day, one day, na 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 na. One day, one day, one day, one day, one day. Mauli na gang. Mauli na ako, gabsok na. Maluto pa si Luda. Maluto pa si Luda, labeng. Bali, wala pa ito naghilong ni sa ruda. Wala. Na na na. Ama picture kita. Before anything else, we need to picture. Feel the moment. One day, one day, one day, and na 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 na, one day, one day. Piraan, ano para tanong? Ito?
One day, one day, Katudan mi na nga ni Imari sila sa akin na Ala. hapon. Matuma, ulit na si tita. Bye-bye. Bye-bye. Uwi na si tita. Bye-bye. I'm going home now. I'm going home. Bye-bye. Bye-bye, baby. Bye. Babay na Rap-Rap. See you tomorrow. See you soon. Bye-bye. Bye. Bye-bye. Hi. Hi. Puro na magkat. Busy. Palinawin man ito.